Sa gitna ng 19th na siglo, isang matalino at matapang na babaeng nanguna sa landas ng siyensya, si Marie Curie. Si Marie, na ipinanganak bilang Maria Skłodowska sa Poland, ay lumipat sa Paris upang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa pisika at matematika. Bilang nag-iisang babae sa kanyang klase, hinarap ni Marie ang maraming hamon at diskriminasyon. Kasama ang kanyang asawa na si Pierre, nagsimula silang mag-eksperimento sa uranium at natuklasan ang radioactivity. Sa kanilang simpleng laboratorio, natuklasan nila ang dalawang bagong elemento, polonium at radium. Noong 1903, si Marie ang naging unang babae na nakatanggap ng Nobel Prize na kanyang ibinahagi sa kanyang asawa at kay Henry Becquerel. Sa kabila ng personal na trahedya at ang mga panganib ng radiation, nagpatuloy si Marie sa kanyang gawain at tumulong sa panahon ng unang digmaang pandaigdig sa pamamagitan ng mobile X-ray units. Ang pamana ni Marie Curie ay nananatiling buhay hanggang ngayon na nagbibigay inspirasyon sa mga siyentipiko sa buong mundo at nagliligtas ng buhay sa pamamagitan ng cancer research.